Gawa tayong yellow. Hawak mo ang bit, hawak mo ang gabi. Sa bawat patak. Mega shout out. Gawa na ako ng yelo ng maaga para hindi na ako masyadong puyat mamaya. Mag-live na din ako. Para mamayang gabi, higa-higa na lang ako ba. Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking live. Ako'y maaga nang gagawa ng yelo para
Mamayang gabi ay hindi na ako masyadong rush sa mga gawain. Pagkatapos kong gumawa ng yelo, magluluto na din ako para masaya ang buhay ko. Ay, sis JN naman pala yan. Tes, kumusta nga eh? Kasi ambal. Naka-live ka, Mart. Nasapa ako naman no rabi, pang rabi ka lang. Night shift. Kala ko pang night shift ka rin. Nabago ba ang ano natin, schedule? Yan. Ano na bang lumot ah? Ano ba yun? Uy, nakalaybak. Tagtagari kayo nakalaybak ka. Napisak nga ay. Iwa iyo! Bawal! Bawal ti dakis ka sa sao. Silbong ko, tita. Andun sa may, dito sa may bus. Eh, so nga nagdigo sa konti na sapa bakit? Ano no, sumangpo nila kay ko na bang luak mo? Nga di, nabangbang sita alat tamat ka no sumangpo. Kuya, yung mic niya, tipid magkano bibili dito? Hindi nga, hindi pag bibili niya magkano. Diba sabi mo kanina mas pinili mo mag-bite kaysa mag-scramble? Oh, huwag ka nang hihingi. Bukas ulit, anak. Uminom kang tubig. Hindi bawat kibot naman, anak, pera. Sa bawat galaw mo ako'y nabibighani. Hawak mo ang brief, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo. No. Magpalit ka ng damit. May pawis ka. Welcome sa aking live. Hello. Wait lang po, kaya nagre-refill lang ng ating nagawang yellow.
Ako'y marami pang gagawin na yellow. Ay. Hello, Earl! Kumusta na, Earl? Salamat sa pagbabalik. Ay, hindi ba kayo alam? Okay lang, hindi ko naman. Hindi naman naman. Halos na yung lasa nito. Hindi pa yan, hindi naman na-isaw-saw na Iki. Masaw-saw na talaga sa tubig. Kasalanan mo. Kainin mo na. Sandra, kainin mo pala yung pizza mo, anak. Hindi no, sa may pizza box. Yung nakasupot kay Papa yun. Buda, kainin mo na yon. Iba sa akin. Huwag dyan kakain. Kay Papa lang man dyan. Kay Papa yan. Hindi pwedeng hindi natin siya ipagtira. Ano, tayo lang mabubuhay sa nagtatrabaho doon. Tapos hindi natin pagtitira ng pagkain. Kunti lang naman yung naisawsaw. Sa ilalim lang. Lahat mismo naman. Isa. Lahat mismo naman. Ate mo, Buda. Suka lang naman yun. Ate man, di naman siya mayaman para mag... Kaya mo na, suka lang naman yan. Tag-init na ngayon, tag-init na kaya tayo gagawa na ng yelo. Tayo gagawa ng madaming yelo. Naubusan nga ako kaya sila'y naghahanap. Hawak mo ang brief, hawak mo ang gabi, sa bawat patak. Hatiin ko na lang. Hatiin ko na lang para hindi ko makain ng bata. Ano ka dyan, Buda? Kanain ko na yan lahat. Kaya nga, ang arte-arte. Pakain mo kay Trops, yung tiram. Baka na lang, Buda. O, kainin daw ni Kuya. O, pakain mo. Ayun o. Ano mga balasa? Buda?
nga lang yung si Buda. Ubus ka naman. Hindi nga sa ganun naman. Iiyak ka na agad. Dapat Buda, binili mo na lang ng scramble para ano, nakakabusog ka. Sarap pa, no? Sarap ng chocolate egg. Problema mo. Hawak mo ang brief, hawak mo ang gabi, sa bawat patak. Tama na ang minsay umibig na. Huwag ka. Andre, manahimik ka na din. Manalag din naman akong ginagawa sa'yo. Ito naman sumusobra man sa pagkapikon. Hindi na lang naman ginagawa si kuya mo eh. Nangalan sa mama. Tahimik na. Idanis ka diyan.
Hi. Ay, di pala dito yung main. Kaya ko lang, hi, di pala dito yung main.
Alam mo, pag malayo ako sa wifi mo, mas malakas ang internet mo. Pero pag nakadikit ako sa wifi mo, ulit ko ng internet. Ayun, Oo. Hawak mo ang gabi sa bawat patak.
Direk, igit mo sa mama. Pag-igit mo ako. Listen kang bagay mo. Ako na at hindi ako nakukontento sa mga hugas nyo. Ang daming natitira ng natitira. Di ba may anak sa ambal? Bigla ulit si Sandy dito. Kaya... Sige, ambal, huwag na mag-29 na eh. Tabo ko ito ah.
Hello! Yan, madilim na guys. Madilim na ang paligid natin. Ay, magkapintay ko nga iba. Ay, nagtumbat. May ulam na. Ma, cellphone ko. Ma, saan yung cellphone ko? Nasaan nga, ma? Ito lang. Wala ka. Ah, berat. Iba,
Ilan sila yung ano kuya? Ilan anong kawalis yan? Anong kawalis na nandyan sa'yo? Ano yan? Mama, di ko hablan. Bakit na naman? Walang promise yan. Hindi kita ito yung hindi niya ma-open account. Hindi hirap sila. Hindi hirap promise. Hindi mo ma-open account. O, bakit gamit mo kasi yung account na kanya? Kaya hindi na niya ma-open kasi Ay, ginagamit hindi mo. niya rin naubuklan yun. Kaya hindi niya na rin O, bakit nabubuksan niya ang bal? wala, ginamit niya. Ang tanong ko nga, bakit hindi ibigay niya ang bal? Wala, nakasave yung cellphone niya. Hindi na rin alam yung password. O, bakit hindi niya i-change? Wala, hindi naman i-change. Hindi niya rin alam yung password. Nakasave lang talaga. Ay, dapat kita na
Tigilan nyo kasi ang hak-hak na yan, ha? Alam mo ba, dyan ako nagagalit. Hindi ako sa mga makita. Kayo na nga lang dito sa bahay, kayo pa magluloko-lokohan. Wala, tita. Hindi ako marunong mag-rap. Kahit isa nga, hindi ako marunong. Hmm? Kalian ako ng siyohan. Wala mong ginagawa. Yan. So, kasi mga ulam, mystery. Alis lang yung asin. Alisan mo yung mga sulok-sulok. Luluto na ako ito papakain naman. Pabili ko. Ano? Fishball. Ilan? Wala.
Ambal! Anong gas panta? Doon, sa labas. Ewan ko siya sa labas ko. Halo na chemical. Ayun ba, tabi na. Uy, kami na! Dito na naman kayo! Bilis na, tabi, tabi, tabi. Bilis na! Ang bagal! Nabili ata. Ano ba naman ng mga to? Tuktok na ng tuktok doon. Ano ba naman yung naugali nyo na yun? Ma, yung parang scrambled daw. Ilan? Pinsa yan? Wala na nga lang pasok, ha? Umalis ka dyan sa tindahan at saka dyan sa gulayan. Good, asan Dreng? Pulutin mo yung mga tissue na yun, tapos yung, ano,
Mabili. Tumigil ka, Buda. Itigil mo muna. Itigil mo muna. Drek! Itigil mo muna yan at magpagpag ka dito sa higa namin. Oh. Ayusin mo to. Tapos, walisan mo. Pati ang tindahan sa kasala. Itigil nyo muna yan.
Andray! Patayin mo na muna yung,